Natikman ko na yung Coke Float ng Jollibee at McDo mga kasangkay at nasarapan naman ako rito. Kaya naintriga ako sa mga nabasa ko online na walang-wala raw sinabi ang mga float na to sa root beer float ng A&W. Hindi man ako nakakain noon sa A&W ay ramdam ko na marami sa inyo ang hinahanap-hanap pa rin to at gustong malaman ang nangyari rito. Kaya yan, ang pag-uusapan natin sa video na to mga kasangkay, aalamin natin ang kwento ng sikat na fast food chain na A&W at ano nga ba ang nangyari at bakit to nawala sa Pilipinas. Pero bago tayo magsimula ay iniimbitahan kitang mag-subscribe kung bago ka lang sa aking channel at mahilig ka sa mga ganitong content. Pakiclick na rin ang bell icon para lagi kang updated kapag nag-upload ako ng mga bago kong video. Nagsimula ang kwento ng A&W sa Amerika kung saan ipinanganak ang founder nito na si Roy W. Allen, isang elementary school dropout. Nakakilala nun si Allen ng isang chemist na nagbenta sa kanya ng recipe ng masarap na root beer. Bumilib si Allen sa recipe at naniwala na pwede niya tong ibenta at pagkakitaan. Kaya noong 1919 ay nagbukas si Allen ng isang root beer stand sa Lodi, California. Kasabay ito ng parada na ginanap noon para sa pagbabalik ng mga sundalo na galing sa World War I. Para mas marami ang makatikim ng kanyang root beer ay ipinamigay niya lang to ng libre sa mga tao sa parada. Kinabukasan ay binenta niya na to ng 5 sentimo kada baso. Pumatok ang root beer stand ni Allen, lalo na nung nangyari na yung tinatawag na prohibition sa Amerika. Ang prohibition mga kasangkay ay ang panahon kung saan ipinagbawal sa US ang paggawa at pagbenta ng mga alak na tumagal mula 1920 hanggang 1933. At bagamat may beer sa pangalan ng root beer ay hindi ito alak kundi isang soda. Pero nagamit ito ni Allen para makaakit ng mga customer. Maliban sa paglalagay ng root beer sa mug ay nilagay niya rin ng mga bar stool para magmukhang pub ang kanyang tindahan. Dahil sa tagumpay ng unang tindahan ni Allen ay nakapagbukas siya ng isa pang root beer stand sa Stockton, California. Nagpatuloy ang paglaki ng demand para sa kanyang produkto kaya naisip ni Allen na magbukas pa ng 5 outlet sa lungsod ng Sacramento. Para sa gagawing expansion ay nakipag-partner si Allen sa dati niyang empleyado na si Frank Wright. At noong 1923 ay formal na nilang tinawag ang kanilang negosyo na A&W Root Beer. Ang pangalang A&W ay kinuha sa initials ng dalawang founder, A para sa Allen at W para sa Wright. Hindi nagtagal ang partnership ni Roy Allen at Frank Wright. Noong 1924 ay binili ni Allen ang shares ni Wright sa A&W. At matapos makuha ang rights para sa pangalan nito ay inirehistro ni Allen ang A&W Root Beer sa US Patent and Trademark Office. Pagdating ng 1925 ay sinimula na ni Allen na i-franchise ang A&W. Dahil dito ay pwedeng masabi na A&W ang pinakamatandang fast food chain sa mundo. At para masigurado na pareho ang lasa sa lahat ng outlet ay ibinenta ni Allen sa mga franchise owner ang kanyang top secret root beer concentrate. Pero maliban sa root beer ay halos kanya-kanya na ang mga franchisee noon ng A&W. Iba-iba ang disenyo nila ng mga tindahan pati ng menu. Wala rin silang sinusunod na procedure sa pagsiserve at wala ring national advertising na kagaya ng mga modernong franchise ngayon. Dito nagsimula yung pagbebenta ng ibang franchise ng mga pagkain gaya ng hamburger at hotdog. Pagdating ng 1941 ay umabot na sa 260 ang outlet ng A&W. Nabawasan to nang pumutok ang World War II pero nang natapos ang giyera noong 1945 ay nagpatuloy uli ang pagdami ng mga A&W outlet. Sa edad na 68 ay nagretiro si Allen noong 1950 at ibinenta niya ang A&W sa negosyanteng si Gene Hertz na siya namang nagtayo ng A&W Root Beer Company. At sa loob lang ng 10 taon noong 1960 ay lumobo na sa 2,000 ang outlet ng A&W sa Amerika. 1950s nagsimula ang expansion ng A&W sa international market.
Una tong nag-expand sa Canada noong 1956 nang buksan ang restaurant nito sa Winnipeg at Montreal. Noon namang 1963 ay binuksan ang una nitong tindahan sa Okinawa, Japan. Hindi nagtagal ay nakarating na rin to sa iba pang parte ng Asia gaya ng Malaysia at dito sa Pilipinas. 1963 din unang nagkaroon ng A&W sa Pilipinas. At gaya sa ibang bansa ay nakilala rin sa atin ang A&W dahil sa masarap nitong root beer, lalo na ang kanilang root beer float. It's completely satisfying. It's the taste that will get to you. It's completely satisfying. It's the taste of A&W. A&W root beer. Maliban sa root beer ay masarap din daw ang mga pagkain dito gaya ng burger, hotdog, french fries, spaghetti at iba pang mga sandwiches. Madalas nga rin daw tong pagdausan ng mga birthday party nun. Well, medyo nahirapan akong makakuha ng impormasyon tungkol sa A&W sa Pilipinas mga kasangkay. Pero ayon sa mga nabasa ko ay marami rin ang mga naging branches nila rito sa atin. Ilan sa mga to ay ang A&W sa dating Ever Gotesco Grand Central. Meron din sa Makati Ave, Greenbelt, United Nation, yung sa Cubao na malapit sa Fiesta Carnival dati, Commonwealth, SM Las Piñas, SM North Annex, SM Mega Mall at marami pang iba. Kayo ba mga kasangkay? Parokyano ba kayo noon ng A&W? Saang branch kayo madalas kumakain? Paki-share naman sa comment section sa baba. Sa kabila ng sarap ng root beer ng A&W ay hindi pa rin nito natalo ang kasikatan sa bansa ng mga cola flavored soda gaya ng Coke at Pepsi. Kaya noong 2004 matapos ang 4 na dekada ay tuluyan nang nagpaalam ang A&W sa Pilipinas. Halos 2 dekada na ngang wala ang A&W dito sa atin pero marami pa rin ang hinahanap-hanap to. Isa to sa madalas na nababanggit kapag napag-uusapan ang mga nakakamiss na restaurant na wala na sa bansa. Pero alam nyo ba mga kasangkay na pwede pa rin tayong makatikim ng root beer float ng A&W? October 2022 nang inanunsyo ng Burger King Philippines na magiging available exclusively sa kanila ang A&W root beer float. Maraming fan ng A&W ang natuwa rito. At ayon sa mga nakabili nito ay parang araw silang bumalik sa nakaraan nung natikman uli nila yung na-miss nilang root beer float. Para naman sa mga gustong gumawa lang ng sariling float sa bahay ay may mga mabibili rin kayong in-can na A&W root beer sa mga supermarket gaya ng All Day, Landers at SNR. Lagyan nyo lang to ng plain vanilla ice cream at eto na ang pinakamalapit na lasa na matitikman nyo kung talagang miss nyo na ang root beer float ng A&W. Narito pa ang ilang bagay na marahil ay hindi nyo pa alam tungkol sa A&W mga kasangkay. Dahil sa tagal na nito, ang A&W ang unang American restaurant chain na umabot ng 100 taon noong 2019. A&W ang sinasabing nakaimbento ng bacon cheeseburger. 1963 nang napansin ng A&W franchisee na si Dale Mulder na marami sa mga customer niya ang naglalagay ng bacon sa kanilang mga cheeseburger. Ito ang nagbigay sa kanya ng ideya na idagdag sa kanilang menu ang bacon cheeseburger. At dahil siya lang ang nagbebenta nito ay nakilala at sumikat ang restaurant ni Mulder. Di nagtagal ay nagsilbi rin si Mulder bilang presidente at chairman ng A&W. Pamilyar ba kayo sa Marriott Hotel mga kasangkay? Alam nyo ba na nagsimula lang to bilang franchise ng A&W? Ang founder nito na si Bill Marriott Sr. ay naging franchisee ng A&W sa Washington DC noong 1927. At gamit nga ang kinita sa A&W ay sinimulan niya ang kanyang hotel empire na ngayon ay kilala na bilang Marriott International. Hindi gaya ng ibang fast food chain ay sa mismong restaurant ng A&W ginagawa ang kanilang masarap na root beer. 1963 nang ipakilala ng A&W ang 4 na klase ng burger na tinawag nilang Burger Family. Merong Papa, Mama, Teen at Baby Burger. Bawat burger ay nakalagay sa wrapper na mayroong cartoon image ng napiling burger. Si Rooty the Great Root Bear ang mascot ng A&W mula noong 1974 hanggang 2000. Muling ibinalik si Rooty noong 2011 para pamahalaan ang mga social media account ng A&W gaya ng Twitter at Facebook.
Magkaiba ang may-ari ng A&W sa US at Canada. Ang A&W sa US ay pag-aari ng samahan ng mga franchisee nito na A Great American Brand LLC. Samantalang ang sa Canada ay pag-aari ng A&W Food Services of Canada Incorporated at hindi na to konektado sa A&W sa US. Noong 2019 ay mayroon ng halos 1,000 A&W restaurant sa buong mundo at tinatayang 600 nito ay nasa US. Hindi pa kasama rito ang mahigit 1,000 A&W sa Canada na gaya nga ng sinabi ko ay hindi na konektado sa A&W US. Bagamat wala na sa Pilipinas ay may mga A&W pa rin sa ibang parte ng Asia gaya ng Japan, Singapore at Malaysia. Hindi man naging kasing laki ng McDonald's, Wendy's at Burger King ay nananatili pa ring matatag ang A&W sa kabila ng matinding kompetisyon. Salamat na rin sa mayaman nitong kasaysayan at syempre sa masarap nitong root beer. Maraming salamat sa muling pagsama hanggang sa dulo ng video natin mga kasangkay. Ano ang masasabi nyo sa kwento ng A&W? Isa rin ba kayo sa gusto ng bumalik ang fast food chain na to dito sa atin? Paki-share naman ng mga kwentong A&W ninyo sa comment section sa baba. Paki-click na rin yung like button kung nagustuhan nyo yung content na to. Hanggang sa susunod na video mga kasangkay. Thank you for watching.